Ayun, ano na mga pre. So may nag-request no, sound check nitong SC Project dito sa Honda CBR version 4 na 150cc. Ayan. So itatry muna natin siya na may silencer. Tapos tatanggalin ko yung silencer. Tapos susukatin ko siya gamit tong dalawa kong sound meter. Ayan, so ito yung medyo mamahalin ng konti. Ito yung medyo budget meal. Ayan. So tignan natin mga pre kung anong magiging reading niya. Tara, let's! So ito yung sound niya mga pre na naka-silencer. Ito naman ang reading pag may silencer mga pre.